Yan, tapos na tayo namingwit. Wala. Lamig. Kaya uwi na ako. Dito yung tubig. What's your thing? Yes, no problem. Dito ako namumulot ng basura sa madaling araw. We are here at Venice Beach, California. Yan, namingwit tayo pero walang nakuha. Malamig. Huh. Uwi na tayo. Okay, guys, see you later.